Hi! Before watching this video, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa every upload ko ng videos kagaya nito. So, for today's tutorial guys is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ine-edit yung slowed and reverb songs. Gaya ng mga napapanood natin sa Facebook, yung may mga lyrics and edits. So, sa video ito, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba lagyan ng reverb effect and i-slowed yung song to save it to your music. So, first, you need to download the app Music Speed Changer. So, punta muna tayo sa Play Store. So, search nyo lang is Music Speed Changer. So, na-install ko na yung app. So, i-open ko na lang siya. So, halimbawa, yung i-edit nating music is ito. So, gagamitin ko is yung cover ko. So, ayan. So, halimbawa, i-slowed na natin siya. So, ang pipindutin yung una is yung tatlong dot sa taas. And, punta kayo sa Editor Components. So, lalagyan muna natin siya ng reverb effect. So, punta tayo sa Effects. So, lalabas yan kapag pinindot nyo na yung mga effects and i-turn on nyo lang yung reverb. Tapos, to slow naman yung music is click ulit natin yung 3 dots sa taas and editor components ulit. Tapos, pitch and tempo. Tapos, pupunta na siya dyan. Tapos, i-click nyo ulit yung 3 dots sa taas and join pitch and tempo. Then, i-click nyo yung 100% na to. Ito. Tapos, i-adjust natin siya sa 90%. Then, click OK. So, pakinggan natin yung result. Tell you goodnight to the light and close your eyes. There's a better place for you than
So guys, kayo nang bahala mag-adjust sa speed niya o yung rate niya. So kung gusto nyo 95%, and kung gusto nyo naman mas mabagal, kayo nang bahala 85. So halimbawa gusto ko nang isave ito, balik natin siya sa 90%. Pag isa-save na natin siya, click ulit yung tatlong dot sa taas and save edited track. Then kayo na bahala mag-rename ng file. So hindi ko na siya i-rename and click nyo lang yung okay pag tapos na. Then lalabas siya dito. And na-save na siya. So pwede nyo na siyang gamitin sa pag-edit nyo ng mga lyric videos. So kung gusto nyo namang ibalik yung speed niya, i-reset lang natin yung rate niya. Ito. And click ulit yung tatlong dot. Tapos i-unjoin natin yung pitch and tempo. Click ulit yung dot. Tapos punta sa editor components, effects, and off natin yung reverb. So that's all for today guys. Hope this video helped you. If you're new nga pala dito sa aking channel is huwag nyo nang kalimutang mag-subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa every upload ko ng videos kagaya nito. Yun lang guys. Thank you.